Ganda ng balat niya. Wow. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have lechon kawali at crispy pata. Sobrang ang ganda niya, no? Ganda po ng pagkaluto. Tingnan niyo po mga studio. Yan. Malachicharon. Mala si Charon po. Tingnan natin Pwede kung gawing chicharon negosyo niya. to mga studio. Opo. Tsaka ito, yung crispy pata. Wow, Scary. crispy pa yun ay. Oh. So tara, hindi natin ito patagalin para hindi tayo maabutan sa pagkawala ng crispy. Pero hindi pa namin na-test kung hanggang kailan mawala yung crispy niya. Opo. Ipa-finalize pa namin po yan mga ka-studio. Maraming salamat po sa suporta. Tara po, pray po muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na. Kain na tayo mga ka-studio. Kanita ko na. Yes. Wow! Tagubog Sa'yo yan, yun no? ay. Oops. Cheers. Cheers. Kain po. Naluto to mga 30 minutes ago. Ang ganda ng pagka-crispy niya pang. Ngayon nyo. Yung hindi nangangagat yung kung ano. Malambot ba? Anong tawag niyan to? Malambot yung laman niya ba? Tsaka juicy pa. Hindi siya dry. Ang ganda po, paka-paka. Yung sausawan pala namin, meron kami hinandang kuan. Ano Mang ito? Tomas. Mang Tomas at saka suka na mayroong sibuyas at sili. Madaming sili. Tara, crispy pata naman. Okay. Tignan niyo po. Wow! Ay, Chris. Ang ganda ng balat niya. Wow. Wow! Ban mo mo? Ito pang. Hindi ba init pa pang? Chi. Kainit to. Tingnan niyo po yung pagka-juicy sa loob. Kain po. Lagyan ko ng kuwan. Sili at sibuyas. Okay. Ang hang. Wow! Sa'yo mo. Sa'yo yan mo. Nanggap yata ka. Ito pang. Sa'yo pa. Hati tayo. Ang unod ay. Hindi ka init eh. Kuwata unod. Hindi. Mga laksi naman ni siya. Ano? Grabe ang lambot.
Di po mahiram guys. Aso-aso pa. Hmm? Wow. Grabe ang aso. Grabe. Kanay mo. Hindi Kaya pa. na unod oh. May ako kay murag nabukog. Init. Yan po. Ito ako. Lambot. Nalo. Ito yung gusto ko sa crispy pata pa. Hindi dry yung kuan ba? Yung Loob. unod. Yung loob. Ang sarap ng crispy pata. Kainin kapag mainit no. Mm. Ate. Ate mga asawa. Ah. Panilap yung kamot mo. Sinsya kay guys ha. Mag-asawa rin ito kami. Sobrang Init. Kuan pa. Ng tumas. Init po. Nag-enjoy kami sa kain namin ngayon mga studio. Sa isang buong araw, ito lang po yung kain namin. Kaya walang rice po. Pwede kami dito sa mga meat. Kasi para sa amin, putin dito siya. Yung sugar at rice lang po yung Excuse. yung iniwasan namin sa ngayon. Kuha ang yawa. Sure. Ang dami pa ng ulam ko pa. Kalamit ang lano na eh. Saan sa dalawa yung gusto ko pa? Pasta talaga. Mm. Kasi akin, sarap po ng pasta. Hindi masyadong maganda yung pagkaluto namin sa balat. Kasi siguro kulang pa to siya ng drying ba. Yung process namin sa drying, kulang pa. Pero yung laman. Super crispy naman siya. Okay na to siya, good na to. Palagi kasi kaming nagtitest din dito sa mga ganitong klaseng pagkain kasi balak namin mag-business ng ganito, ano? So hanggat sa nagtitest pa lang kami, numukbang na din namin kasi super sugod naman. Yes po. Kunting kuan na lang pang. Kimbot. Kunting experiment na lang. Tsaka yung kutsunilyo namin, abangan nyo po. Soon. Malapit na kaming mag-open ulit. Mang, gusto kong tikman mo to, Mang. Tingnan mo yan, Mang. Tikman mo, yung lasa niya. Nilagyan ko ng kuan. Sarap. Nga? Nakakapit lagi yung kuan, no? Siyempre. Yung timpla ba? Bukog.
Actually, yung pagkapit ng timpla mo, ang paglabas ng timpla ng baboy, depende yun sa process ng kuhan mo. Slow kasi to. Mm. Slow cook ba? Tsaka wala siyang amoy. Mm. Kasi nung pinakuluan ko to, ginamitan ko pa nga ng kuhan eh. Yung anong tawag dyan? Yung luya, Luya na turmeric. turmeric. Ang gamit namin dito sa pagpaputok ay coconut oil po. Yes po. Tsaka turbo. Naman talaga. Oo. Tagub-kub. Gahi pala pa. Humok na noy. Unod na lang siya. Sa yun na tong kuan. Tiil. Humok naman yung tiil. Oh. Hmm? Mm. Ito sa akin, mas malambot. Kasi nani man tilupon gini ba? Mm. Buto na lang talaga ang matitira. Hmm. Ano makuha mo dito sa pata mang? Collagen? Mm. Protein. Hmm. Oh, Sa'yo na. hindi ka na. Ayaw na. Ang kagandahan, basta protein yung kinakain natin, ba hindi tayo madaling gutumin, no? Hmm. Kahit isang beses ka lang kumain isang araw. Tapos, the rest is kuha na. Intermittent fasting na ba? Mm. Dati kasi pa, nasanay tayo ba na pag hindi tayo mag-agahan or tanghalian Hmm. or hapunan, pagagalitan tayo ng nanay natin. Hmm. Kasi mapas mo lang no?
Grabe, tilog gini ba? Bukog. Hmm? Abusin mo yan pa. Kiss me ba? Bukog na lang yun. Hmm. Ano yung nakalami diri buko? Pamares pa namin dito ay tubig. Yes po. Sabi, busog talaga ako pang. Hmm. Cheers tayo. May apa eh? Kulang. Nakulangan ka pang. Hmm. Ang sarap. Tama na yan. Yes po. Cheers. Yan mga studio, shout out po muna kami. Mega shout out Ate Ann. Maraming salamat Ate Ann sa pag-encourage at sa pag-motivate po sa amin na mag-low carbs po. Ingat kayo Salamat. dyan, te. And shout out din kay Gretchen Bayhante. Pinsan mo pang. Taga, kuan ni siya, nagpuyo sa Pandakan, Pinamungahan. Hello. Maraming salamat sa support. Salamat din dati. Salamat kayo sa mga followers ato da sa Pinamungahan. Oh. Shout out Nora Closa from Lutukan, Sariaya, Quezon. Shout out Carlos Sinori from Inayagan, Cebu. Mary Grace Balasta and Balasta family from Gamay, Northern Samar. Shout out Trua family from Alabang, Muntinlupa City. Shout out Mary Joy Sunga from Valenzuela City. Raikez Aster. M1 K3 Zilla from Cebu. Angie Aligado. Viosdiwa Vide. Jadrin Louis Soriano at Siblings Channel from Bohol. At yun na po mga studio, maraming salamat sa panood sa episode nito. Sana po nag-enjoy kayo sa aming kainan today po na Lechon kawali at crispy pata. so hanggang dito lang po kami. Bye for now. Kita guys po tayo sa sunod na mukbang. Bye! Bye-bye.